Hello guys, kumusta kayong lahat dyan? How's everyone doing? It's me again, Wilson Rodila Danyo. Welcome to my Daddy Wheel Lifestyle Vlog. Today, pag-usapan natin at turuan ko kayo paano mag-change ng lens sa yung Oakley sunglasses. Especially parating na yung summer, so kailangan nating maglagay ng protection sa ating mata. But before that, kung bago ka sa aking channel, please watch my videos and subscribe my channel, please. Okay, once again, turuan ko kayo paano paglagay ng lens or pag-change ng lens sa yung Oakley sunglasses. Okay, after this intro. Okay guys, ito yung Oakley ko. I bought this one siguro mga 4 or 5 years ago. So ito yung extra kong sunglass lens. Ito yung extra kong lens. Okay. And then ito yung isang strap. You can change both the strap and the lens, and also this one, yung para sa nose, yung dito. Pwede mong palitan din, may ibang kulay. So right now, I have 2 lenses muna. So ito and this one. So you don't have to buy the whole thing. And then ito yung ano niya. So bumili din ako ng cleaner niya. This is the alcohol cleaner from Oakley. Yeah, from Oakley. And saka ang maganda sa kanilang meron siyang kasamang cloth. Sa cleaner pack niya, meron siyang kasamang very soft na cloth. Okay? Okay, so how to change the lens of your Oakley? Okay? How to change the lens of your Oakley. So first is ito siya, twist mo lang siya konti, yan, tanggal siya. And then this one also, twist mo lang siya, yeah. And then so ginamit ko tong lens na to kung yung weather is above 25, yung mag-grabbing init at saka yung nag-long drive. Ito mas maganda kasi hindi masyadong mainit sa mata. Ang maganda sa Oakley kasi guys, pwede mo siyang palitan ng mga lens niya, unlike sa ibang sunglasses na fix, no? Ang hindi lang maganda sa Oakley, yung name niya dito mabubura siya, yun lang hindi maganda. Pero the rest, yung mga logo niya, hindi siya matatanggal. Hindi siya, pati yung dito, hindi siya matanggal. Yung sa side, yung dito lang kasi lang siya, i-print lang. So matanggal yan. Pero yung mga logo niya, hindi siya matatanggal. Nakabaon. Okay. And then, pag ilagay mo siya, dito ka sa, i-push mo siya, and then slide mo, and then you can hear the sounds click. Okay, one more. Okay, lagay mo siya, then i-push, and then i-slide yung sa kabila until mag-click. Okay, slide, ilagay, and then you slide until mag-click. Got it? Okay. So kung gusto mo rin siyang palitan, tanggalin mo lang siya, simple as that. Then tanggalin yan, tapos tanggalin mo lang siya kasi rubber siya. Tanggalin mo lang siya, strap niya dito, lagyan niya siya ng strap. Okay, lagyan mo siya, pasok lang siya, pasok mo lang siya hanggang pasok mo lang siya. Then, bring it on.
Okay. Hello everyone! Sana nagustuhan nyo yung video na to. Especially parating na yung summer now. So, hindi kailangan nang bumili ka ng maraming sunglasses. Kasi yung Oakley, if you have one Oakley frame, pwede ka nang magpalit-palit ng iba-ibang lenses, iba-ibang kulay. So, you can save money, especially this time pandemic, okay? And then, maraming salamat sa lahat ng nag-watch sa video ko at saka sa nag-subscribe sa akin, nag-support sa akin. Maraming salamat. Hanggang sa next video, see you on Sunday. Magpo-post din ako ng another video sa Sunday, okay? Maraming salamat and have a nice day, everyone. Bye!